Tugangs, andito po kami ngayon sa Mama Nang's, sa Chill Time, dito sa Naga City, dito sa may Barlin Street, Naga City. Kasama ko yung kaibigan ko si Ice. Ayan. Ngayon ay may titikman kami na special na halo-halo dito sa Mama Nang's. Isa to sa mga famous na halo-halo dito sa Naga City. Isa to sa mga kilalang kilala talaga sa halo-halo. Hindi kasi sila yung typical na halo-halo na yung mga nabibili mo sa kanto-kanto, pero dito kasi is maganda yung texture niya, smoothie ang datingan niya. Kaya yun, itatry lang namin since na mainit yung panahon. Yun, itry namin. Pagpasensyahan nyo na yung ingay mga tugangs dahil yung background ko talaga is may sounds at maraming customer sa likod ko at maraming sasakyan. So, simpleng vlog lang naman to, na trip lang namin ni Ice, na biglaan lang, na hindi naman namin talaga to plano. So, yun. Sana mag-enjoy kayo. Papakita ko sa inyo yung halo-halo ng Mama Nang's. Ang in-order pala namin ay isang special at isang delight. Ang special ay 135, tama? At yung delight is 145. 145 yung delight. So, yun, check nyo mga tugangs. Habang naghihintay kami ng order namin, kwentuhan ko muna kayo tungkol sa Mama Nang's. Alam nyo ba na ang Mama Nang's halo-halo ay kahit hindi summer, tinatangkilik pa rin ito ng mga taga-Bicol. Ang Mama Nang's ay nag-o-offer ng pinaka-fresh na halo-halo na matitikman nyo. Tinawag nila itong halo-halo for all seasons dahil kahit tag-ulan, Christmas, New Year, Valentine's Day, o ano pa mang okasyon, pwedeng-pwede ang Mama Nang's halo-halo. Ang Mama Nang's ay nagsimula noong 2016 sa Nabwa, Camarines Sur. Ito ay nasa Rinconada area. Pagkalipas ng ilang taon, ay nabuksan na ang kanilang pangalawang branch sa Iriga City. Dahil sa nagustuhan ng mga taga-Bicol ang halo-halo ng Mama Nang's, nagkaroon din sila ng branch sa Naga City. Meron kayong pagpipilian na flavors ng Mama Nang's halo-halo. Regular halo-halo, special halo-halo, creamy melon, mango royal, mais con yelo, premium choco, grande halo-halo, dragon fruit mango smoothie, buko pandan, delight halo-halo, at ube decadent. Hindi lang halo-halo ang ino-offer ng Mama Nang's. Meron din silang burgers, nachos, quesadilla, sandwiches, Korean corn dog, fries, banana split, at pansit bilao. Check nyo ang mga branches ng Mama Nang's malapit sa inyong lugar. At syempre, soon magbubukas na rin ang kanilang pangalawang branch dito sa Naga along Panganiban Drive, Naga City. Mama Nang's, baka naman. So, balik tayo sa aking vlog. So mga tugangs, ito yung order ni Ice na delight. At ito daw yung mas mahal compare doon sa kinakain niya. Ito yung special, 135 pesos
Ito naman yung delight is for 145. So, anong difference daw nito? With yogurt, with cherry, With cherry. some berries. Ito yung special, common special, Ito yung may mga special, may cherry, may yogurt, ganun pa. So, kaya mas mahal. Pero mas madami tingnan sa kanya. Yan, may binili din si Ice na Toron. Perfect partner daw to dito sa halo-halo na in-order namin. So mga tugangs, ang texture kasi talaga nitong halo-halo ng Mama Nang's is very smooth yung niya, yung texture niya. Hindi siya yung common na halo-halo na may makikita kang mga ice na yung crush ice. Ito parang smoothie na siya. Diba? Pakita mo ice yung texture, diba? Yan yung texture niya. Parang smoothie siya, parang shake. Meron pa pala nuts. May nuts. Yun nga yan. May mangga, blueberry, may corn, may banana. Yun. Ang kaibahan ito, walang corn. Yan sa imo. Meron. Iba-iba. Paano yan mga tugangs? Simot na simot. Walang litera. Kahit isang laman, wala. Simot. Yung kasama ko, wala pa sa kalahati. Ang bagal kumain. So mga tugangs, dito na kami ngayon sa bahay nila Ice. Hindi na kami nakapag-review doon sa Mama Nang's o doon sa Chill Time, yung place na yon, ay dahil sa may background music at sobrang daming tao at sigurado hindi nyo kami maiintindihan. So mga tugangs, i-recap ko lang kayo. Ang in-order namin kanina ay isang delight na worth 145 pesos at yung kay Ice naman is special worth 135 pesos. So yung sa akin mga tugangs, ang in-order ko na delight is, ang mga laman nun is meron siyang cashew nuts ata yun, meron siyang cereal, meron siyang blueberry, meron siyang corn, meron siyang banana, may mango pa ata, may yogurt, may blueberry, may cherry. So yun yung yung laman nung halo-halong in-order ko. So kay Ice is special. Ano ba yung mga laman nung mo? With toppings ng ice cream, buko, leche flan, ube. With papaya pa siya, and then banana, and then lots of nata de coco. Yeah. So, yun sa akin may nata di coco din pala. So, pero mga tugangs, ang ganda nung experience namin ni Ice. Kasi, ako second time ko na to mga tugangs. Kasi, nung una natikman ko ang Mama Nang's is dinala ng sister ko sa bahay. So, dahil sa nag-crave siya ng halo-halo, dinala doon sa bahay. So, doon ko natikman yung halo-halo ng Mama Nang's. Pero gusto ko i-vlog. So, nagkabiglaan kanina, in-invite ko si Ice. Kaya alam kong hindi niya pa natitikman yung halo-halo ng Mama Nang's. So, anong masasabi mo, Ice, doon sa Mama Nang's halo-halo? Masarap. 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 As in, masarap. Kaya, guys, puntahan nyo na ang Mama Nang's. The best. Paano mo masasabing talagang masarap? Ano yung pinagkaiba ba nung Mama Nang's halo-halo compare with other? Hindi na tayo magme-mention ng iba ha. Ano ba ang pinagkaiba? Ano yung advantage or talagang na-convince ka na talagang okay tong halo-halo na to from Mama Nang's?
unang-una, yung presentation, ang ganda. Okay. And then, hindi lang presentation yung maganda, pati yung lasa, Ah. very smooth. Hindi mo na kailangan maghirap Oo. mag-discuss ng Oo, yelo. yun. Basta masarap. Masarap talaga siya. Oo. So, All in, masarap. yun masarap Hindi talaga. sobrang tamis, basta masarap. Yung dun sa area mga tugangs, dun sa chill time, isang maliit lang siya na parang food hub. Tapos, madaming doon, mga stall, mga iba-ibang klaseng stall doon. May coffee, may iba-iba pa. Pero, dito sa Mama Nang's is karamihan, halo-halo talaga yung order. Siguro dahil sa summer din kasi. Pero mapapansin mo, karamihan nakapila talaga sa Mama Nang's talaga. Diba? So, inabot kami, medyo matagal lang yung naging pag-surf nung halo-halo namin. Kasi naiintindihan namin kasi daming ang orders, hindi biro yung orders nila. So, kahit nga yung panukli, medyo nagkakaroon sila ng struggle sa panukli kasi dire-diretso nga yung order. So, kumbaga, kinukulang din sila dun sa barya na panukli. Pero all in all, talagang maganda yung service, magalang yung mga waiter na nagbigay, maasikaso din. So, bago pa umuwi, nag-thank you yung mga waiter, yung mga staff naman doon sa counter, mababait naman siya. So, mga tugangs, i-recommend po namin na pumunta po kayo sa Mama Nang's. Ang Mama Nang's po ay nasa Barling Street, Barangay Santa Cruz, Naga City. Ang landmark niya po is sa harap lang siya ng Bigs at katabi siya ng Naga Cathedral. Try niyo po, especially ngayon pong summer na talagang eksaktong-eksakto talaga na pwede niyong matikman yung halo-halo. So doon po sa mga outside from Naga, try niyo po pag bumisita po kayo dito ng Naga City, try niyo po na puntahan ang Mama Nang's para matry yung mga products nila. So, mga tugangs, magpapaalam na kami ni Ice kasi yun, medyo mahaba na yung vlog at maraming salamat po sa pagsubaybay nyo po sa aking vlog. So, mga tugangs, please like and share po ng aking YouTube channel at pa-follow naman po sa aking Facebook page na bago na Tugangs Vlog, new page. Kasi hindi pa po talaga kalakihan po ang followers ko po sa bagong page ko dahil nagsimula po ulit dahil hindi ko na po ma-open talaga yung lumang Facebook page ko. So mga tugangs, hanggang dito na lang po. Ingat po kayo lagi at always remember po, God is good.